Magandang araw sa ating lahat. Ang aking pong papaliwanag ngayon ay fire detector alarm system. Ito po ay FDAS at conventional po ang ating gagawin. Ito po ay madalas gamitin sa mga maliliit na building, pambahay, at magagamit din ito para sa mga nag-aaral para sa NC2. Ang ating pong ipapaliwanag ay ang wiring diagram and schematic nito. So, makikita nyo po ang ating mga gagamitin ay heat detector, HD, SD, smoke detector, alarm bell or horn, at manual pull switch, manual pull station, marami pang ibang tawag dyan. At ang pinakahuli ay itong fire alarm control panel, dahil dito lahat sila mag-uumpisa. Unahin po natin ito. Ano ba ang SND na makikita natin sa fire alarm control panel? SND1, SND2, J1, J2, J3. Iba-iba ang fire alarm control panel. Minsan hanggang pag malalaki kung ilan mang zone yan, at sounder. Ito pong SND ay sounder. At ang itong J1 ay zone. Ang sounder ay may negative at positive. Sa bawat device din, may mga positive at negative din yan. So hindi kayo malilito dahil ito ay DC. Pero power source nito ay 220 volts AC. So ayun, sa zone 1, pag nag-wiring tayo, ay ilalagay natin dyan ang horn or alarm bell. Makikita natin ang connection lang naman ito ay positive to positive, negative to positive. At ang wire color natin ay ang red ay positive, ang black ay negative. So hindi tayo malilito dyan. So yun, sa sounder 1, alarm bell or horn ay positive to positive lang yan. So ayun ang unang pwede natin gawin pag nag wiring tayo or ano man ang diskarte natin. So ang manual pull switch naman ay papasok siya sa zone 1. Ito. Ang MPS ay iba-iba ang itsura. Ipapakita natin yan dyan sa picture. Iba-iba yan. May bilog, may square, rectangle. Iba-iba yan. So zone 1 siya. Positive to positive lang din yan. At negative to negative. Hindi tayo malilito dyan. Minsan may coding yan. Letter L or letter C. So yung L positive, yung C ay negative. Zone 1, manual pull switch. Dito na tayo sa zone 2. Heat detector or smoke detector. Kahit alin man yan dyan. So positive to positive, negative to negative, zone 2. Lahat naman yan ay negative, ay positive to positive lang at negative to negative lang. Hindi tayo malilito dyan dahil tatandaan lang naman natin ito. So sa heat detector, may L yan, minsan may N, may L at C. Ang L ay positive, ang C ay negative. Minsan naman sa loob niyan ay may 1, 3, 2, 4 ata. Pagkakaalala ko. Nakalimutan ko lang kung alin ang positive dito or negative. Basta ang loob niyan may numbering na 1, 2, 3, 4. Makikita nyo naman doon may symbol siya. Ay sa mismong loob niya ay may legend dito. May legends yan kung alin yung positive or negative sa loob ng heat detector or loob ng smoke detector.
So pag mag-i-install tayo or mag-exam sa NC2, tignan natin mabuti yung loob ng smoke detector or heat detector. Dahil may legends na yun sa loob niya mismo. Hindi tayo malilito doon. So ganun din, Zone 1, MPS, Zone 2, heat detector, Zone 3, smoke detector. Kahit naman alin zone ang mauna dyan. So ganun din, positive to positive, negative to negative. Di ka rin malilito dyan dahil katulad ng heat detector, iisa lang naman yan, depende sa brand at depende sa type. Misa kasi direktang positive negative na yan, tapos may pwede lang siyang jumperan, positive tapos diretso na siya sa isa pang SD or HD. So ayun, madali lang naman to dahil ito yung basic wiring niya, basic diagram na pwede nating i-reference sa mga maliliit nating kontrata na simple na building o bahay. Yung addressable kasi medyo ayun ang marami-raming gagawin dahil sa addressable, dalawa kasi ang FDAS, conventional and addressable. So itong in-explain ko ay conventional. So ayan, may kita nyo lang SND alarm, tapos itong SND1 at SND2, pwede naman na itong i-jumper lang para sa magkabilang zone nya. Pwede naman itong i-jumper lang para kung alin man mag-alarm dyan, mag-a-alarm sila pareho. Tapos kung hanggang zone 4 lang to, tapos napuno na itong zone 1 to 4 mo, magdadagdag ka pa ng HD or SD, pwede ka naman din mag-jumper dito sa MPS. Positive to positive lang, tapos negative to negative lang ulit ang susunod mong device. Pero itong heat detector, may jumper na to, katulad sa outlet. May naka-ready na yan. May i-screw mo lang yun dyan, apat yan. Diretso na yan sa susunod mong device. So, madali lang naman itong conventional. At ito rin yung pinapa-exam actual sa assessment NC2. So sa explanation ko, may mga pinapakita kong picture dyan kung itsura nila o kung ano mang klase, nakikita yan dyan. So ayun, tignan nyo lang mabuti itong diagram, masusundan nyo na yan. Dali lang naman to. Ang mahirap kasi, madali lang to sa assessment. Marami kasi nagsasabi na nakakalito at mahirap daw. So pag ni-review mo, nakuha mo tong diagram na to, madali na lang sa assessment yan. Pagdating naman sa trabaho, may mga engineer naman tayo na mag-guide sa atin. Kasi ibang iba to, pag nasa plano na siya ng engineer na binigay sa atin. So may wrapping ins pa yan, may piping muna, then wiring, tapos installation na ng device. Parang electrical power and lightings lang yan pagdating sa construction. So ayun, maggamit nyo to sa NC2 at kung saan man. Basic reference lang itong conventional FDAS diagram natin. So ayun, maraming salamat. At syempre, huwag kakalimutan mag-like, share, and subscribe dito sa ating YouTube channel para sa more videos. So subscribe na. Alright.